Punta kami ng pick. Ang haba ng nakapagod umakyat. Hello. Mapasyal kami. Nga kalabaw. Kayong dalawa lang? Mas paya pa kasi pag dalawa lang. Oo. Pag maraming magagaling, nakakaliwa. Kaya nga. Tsaka, ang dami pang... Bilis pa naman ang oras dito, grabe. Oo. Pero okay Eh, tingnan mo, alas 10 na. Buti ka mo, nakaupo na ba sa kumakain? Nainitan na rin ako. Ang haba ng pila, oh. Sasakay tayo ng tram nito, no? Parang ano pa sa atin, PNR? Ha? Yung tren na to. Mga turista yata to eh. O mga dito lang sa ano. Ay. Naghihingal ako. Wow!
papuntang Wampoa. Ano pa yun? Ah, masakit sa piring. Pagkita na kapag na dua, pero may nadadagot ang kagtuan ta.
Karakastila, ya kami Karakastila. Ah, ya kabuludan ha. Ay, kagayon no san ano. Ay, diri ko nakuhaan. Ah. Ya kami sa mga tahok. Hey. Dito pala nakaano. Oh, yan na. Dito kami sa ano, pinakamataas na. Kitang-kita na yung view ng Hong Kong. Thank you for using the pink tram. This is the pink terminus. Passengers, please alight on the right. Oh, ano yun? O yan na? Please mind the door. Ano, bababa kita? Ano? Ayan, bababa na kami. Yan, bababa na kami. Dito na kami sa ano, para mamasyal. Asan na yung dalawa? Anong kapunta? Naunan na. Ay, may kaunan din eh. Hello. Ay, mga ano, oh, souvenir items. Souvenir items, so tagpira? $10. $10, 5 piece 40. Eh, sa alaga ko. Yeah, sama, champo. Ano? Tagpira ini ho. 160. $10. Ano yun? Bakalon mo. Ayan. Ay, mga souvenir items ah. Oh, budget. Bangkok. 59. Ay, baka lang ko ang alaga ko. Tapos yun eh, mahalon. Sito. Ay, yaho. Sa bahay alaga ko. $10 lang ini. Anti. Hong Kong. 130. Auntie, how much this one? 29, 25 for Europe morning. No. Oh, $10. Ah, oh, yaho. Oo. Oo, naka-blue. Naghahanap mga ano, souvenir items. Oh. Pasyada. Mang kita sa kuan. 2個鐘頭嘅要5個鐘先搞掂。Ay, sorry. Pakarin na kita niyan. Ah, picture kita. Ayun. Pababa na kita, ha? Post love the picture. Pakarin kita. Ayan. Itang view ng mga Hong Kong. Ayan na. Ay, magayon dito sa taas ko na kita. Maski din nilang sa building, oh, pitaan ano, view sa Hong Kong, oh.
Oh, pagayon. Naning day. Kuhaan mo nga ako. Di anuhan mo lang video. Adaghanam bit. Ayan. Apa? Pakarin na kita. Pataas, pinakamataas. Mas magaling sa taas siguro pa siya dahan na. Punta kami sa pinakamataas. Sa baba, talagang maluwas ka dito. Dini, kukuhaan mo lang mga view. Bago ini. Oo. Sige. Sakat pag nga nakita sa taas tapos mababa. Ay, ito sa taas labasan. Ayan, kagaya ng view ng Hong Kong. Oh. Kitang-kita dito. Ay. Ayan, kitang-kita yung view ng Hong Kong. Ha? Ganun lang? Kinang, pwede kaya din eh? Ayun! Yan, dito kami. Ayan, ganda. Tara, picture. Oo. Ayan, pakay, tapusan ko na. Picture kita sini. Babak mo na mga ko, abubot. Tapusan ko muna ini ha. May limit sini video. Tapos makaon kita. Ay, kaganda. Ang ganda lang ng view. Ayan. Dito na kami sa pinakataas ng building. Ng shopping mall. Ayan, ang ganda ng view ng Hong Kong. Nandito kami sa may peak. Sa The Peak, Hong Kong. Papakita ko po sa inyo ang view ng Hong Kong. Ito po siya. Ayan, ang ganda. Ito po siya yung building. Inday. Kunan mo rin ako. Sa view ng Hong Kong. Hello, dito kami sa Laping. Pasyal lang, pakailan. Dito po kayo. Subscribe po kayo sa aking channel. It's Nina Channel. Maraming salamat po. Tapusin natin, mag-picture-picture kita. May upload ako mamaya. Maano kita? Kababa na kami. Punta kami doon sa labasan. Ha? Ay, ba daw? 1990, ano yun to? 1995 pa yan to. Ang daraga pa ako sa to. Di pa ako yung kakasal. Okay na. Ay, ba niho?
di ba? Daghan na ng pinagbago. Ayun na. Dito kami sa labasan. Tapos po pabalik dito. Oo. Ayan. Kaya kita sa may shopping mall. Ayan, dito na kami sa labasan. Inday. Marami pa rin dito. Pag nagtanggal ka ng face mask dito. Ay, nako. Oh, ang tibay ni Kuya. Nakaano. Ka kanina. Nag-ano yan sila? Nag-hiking. Nakalimutan ko mag-bra. Naisulot ko ng bado ko. Ano ba ikaw akong bra? Balik tulad. Dapat pala nagbanyo kita. Ito din. Ang badyo din eh. Pray mo. Kaya na mabalik kita. Nakaiyo. Ito. Ano to? Iwan ko. Baka may banyo. Eh, ayun. Di ako mag-hiking. Tinilang kita sa may ano. Sa flat lang ko kita. Sa flat ah. May lispo. Oh, may mga lispo oh. Kailan kayo mahanap kita, pamunay mo na kita makaon. Aba din ano, tambayan. Doon. Kina makato kita. Lakaw-lakaw muna kami niyan. Grabe ba na masyada? Alas 10 na, mag-alas 11 na. Dini kita sa plat. Yan. Malakaw-lakaw na kami. Hiking man kami na duwa ni Ningday. Oh, kuha na. Inuman mo. Dito kita kay tumbawal dito. May kinakabakal ako sa welcome. Kaya nagbakal ako sa ano ko, pang sa pandok. Amao ha. Pero ang problema sa hala may ihian dito. Ang katahukan. Oo. Ayaw na. Ay, ayaw. Wala ako hilig. Ha? Dili pa yan. Tatapusin ko muna ng video. Kina, ako na lang kuhaan ko ikaw doon sa camera mo. Kaya lang dili na pwede maghari sa Christmas. Saan? Ayun na. Ganun. Hindi na ka ano kapis. Ay. Ano sa araw? Madulom. Ha? Sige na. 1, 2. Isa pa. Dali, baka may ano. Sige. Balik mo na. Hanap makita sin maing ko dang ngay makaon kita. Baros irahaw maski mga sakang. Pakasulot lang sin mga irugson.
An amo ko magayong kaya lang wara lubot. Ipyakon. Ambot kay nagustuhan niya ang amo ko. Gurang na. Mao. Bagay yung mga Chinese man o ha mga kuan. Ang lalaki gurango na. Gurang na mga na siguro, mga nasa 56 na siguro eh. Kwarta sa nung tapos na namang babae. 40. Mga 41 niya na ano, na may Okay din ipag-agi, pwede ba din sa sasakyan? Para lang sa ano eh. Ay, ni Dorho. May kabalik na tulos kita sini. Ano lang kita sa view. Lang diyo dun. Oo. Mahanap kita ihian, nakaisip na ako. Dapat nag-iisip kayo sa mall. Wala ta kaisip. Nawili kita sa ngakuha picture. Ay. Masyada. Puro man din, puro man initahok. Balik na lang kita. Okay na. Limahin na muna kita din ho. Okay na. Pwede. Napiliw. Oh, sige. Ay, ako ano mo na. Nakabatan mo na. Lagi daw. Tapos iinom lang. May biscuit din eh. Yan na, ano, si Charon, ay, kuha na ha. Kaya borbit-bit ko ini, kaya inumunta. Mas yung tigsayop kita ho. Oh. With cotton. May tubig pa ako dito na pagkasan, ano. Wala ka na juice, tubig na lang. Di, tigsayop nga kita kay dito. Ano ni? Sele, 2.10. Ano ta saging? Oo. Ay, magutom na. Alas 11 na kaya. Ayun. Parang pulis din yan. Wala na mag-adi. Yan, sa pusong ko nga na ini. Okay. Ito, pauwi na kami. Balik na. Yan. Dito na kami sana. Di na namin linibot, nakakapagod. Maghihintay kami ng sasakyan. Ayan. Big tram. Sasakay ulit ng tram. Saglit lang. Magpapahinga na mamaya dun sa park. Hello. Kasama ko busy. May kausap siya. Yun lang. Para rin kami naglibot sa buong Hong Kong kasi nakita namin yung view ng peak ng Hong Kong. Ayan na, sasakay na kami. Dumating na. Ayan, sasakay na kami pa uwi. Ayan. Pababa sila. Kami naman ay yung sasakay.
Pagbaba nila, kami naman ang sasakay. Sa kabila sila, dito kami sa ano? Mga bagong dating. Ay, makakaupo kami. Unti lang ang pasahero ngayon. Di tulad kanina, ang dami. Pagpauwi niya mamaya hapon marami. Kaming dalawa lang. Kaming dalawa lang ang natuloy. Pasyalin siya, tapos hiking, mall. Kasi kita mo siya yung buong Hong Kong. Kita mo siya. Kasi yung pinakamataas na sa lugar. Kita-kita mo ilalim. Papasok na kami. Wala na siyang tao. Kami naman ang papasok. Vlogger. Hello. Itong kasama ko, busy sa boyfriend niya. Oh. Si vlogger. Ayan, nakaano yung ano, oh. Nakikita oh, sa video. Oh. Ala ka, wanted ka. Ala ka. Wanted ka, oh. Dead or alive. Wanted or alive. Nini-sprayhan na muna bago po pasakay. Mabubuti naman, naka-disinfectant. Isprayan muna yung ano, yung tram bago kami papasok. Ano nakasakay? Papasok. Mamasyal man? Papasok sa trabaho. Papasok pa lang? Anong oras na? Late sila ng 5 hours. 7 pa lang ba dyan? 7. Maaga pa pala. 6. Nagpapabakal ngayon si Kurak de si pagkaon. Dito na lang. Hindi na lang. Hindi tayo naman dito makaunan. Ay, salamat. Doon ako kay maano ako. Mabidyo. Sige. Ayan. Ayan. Kailangan ng tao. Ayan, sakop namin lahat. Parang nainita na ako. Alis na kami. Ay, patras kita? Balik na daw. Baliktad yung upuan. Ano ba yan? Ba't pa atras? Para mas doon ang magandang view, no? Malipat ako kaya dito. Lipat ako doon. Okay.
Ayos magayon din ha. Ayan. Balik na kami. Magandang kumuha ng picture ganito. Lilibot.